Hi! Welcome back to my channel. So, ngayon, mag-unbox ako ng kailangan ko sa pagbablog, first time. So, this one is ring light. Tsaka may kasama siya yung lalagyan ng phone holder para pag nag-vlog, ganon. So, mas maganda yung lighting daw na sinasabi. So, kaya gusto ko naman magdagdag naman para mas magandang quality naman yung mabigay kong ma-upload kong mga videos sa inyo, di ba? So, if you like this one, just like and subscribe sa Window of Happiness vlog. So, eto na, open na natin. So, pinili ko siya sa Amazon. So, kayo, anong mga ginagamit nyo na kung nagbablog man kayo, so, bumili din ba kayo agad na gamit nyo or hindi? So, eto table, ano lang siya, may plastic. Open na natin. Medyo mahirap siyang buksan. Hard to open. And I'm so excited for this. Then, siyempre, when you have an additional gadget para sa ginagawa mo, masarap din naman, diba? So, 3 pieces. So, ang pinagpilian ko, ito, table top ba? Tawag dito. Table top at saka yung nakatayo siya. Kaya lang, for now, tingnan ko kung mas okay ito o yung mas malaki. So, ito. So, ganito siya. Tapos, ang gusto ko dito, Bluetooth, ano na siya, hindi mo na siya kailangang i-off pa dun sa pinaka-phone mo. So, dito mo na lang siya pipindutin. I-bluetooth lang siya. So, ganyan lang siya. I think this one is 6 inches. 6 inches. Wait. 6 inches ring light. And this one is the holder. Impressive ba? Maganda siya. Sturdy. So, ang problema, hindi ko alam kung paano ko siya ikakabit. So, ganyan. Like that. Ganyan siya. So, parang pag inon mo, biglang anghel, parang liliwanag. So, ito pa yung isa. So, may mga manual siyang kasama. Bluetooth remote shutter. Nakalagay. So, ayan. So, I think dito ilalagay ito. And yung phone dito sa kabila. And then, yung ring light for another, ganyan. Tapos yung phone mo. Diba? So, maganda siya pag halimbawang sa mag-beauty ka, beauty review, then mag-blush on ganyan, or makeup, or skincare, like my favorite thing to do. So, medyo mas maganda na yung lighting ko. So, pag okay to, kasi i-update ko kayo ha, kung ano, kasi hindi ko pa siya, isa-set ko muna siya. So, ipapakita ko din sa inyo kung gaano siya kaliwanag para makita nyo din. So, okay naman siya. Masaya naman ako dito sa na-purchase ko na to. Okay. So, okay na. Na-set up ko na siya. So, pwede mo siyang, meron siyang 9 na settings ng light. So,
off. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then, pwedeng palitan. Yan. Pag warm white. Ayan. Then, cool lang siya. Cool white ba tawag dyan? So, 3 setting siya. Ayan. So, pag hihinaan siya, then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, yun. So, off mo lang siya. So, open natin. So, try ko yung warm white. Ay, try natin yung warm white. Yan. So, na-a-adjust din siya pag gusto mo siyang ganyan. Oh, kitang-kita mo na ba ako? Diba? Kitang-kita na. Tapos, this one is for the phone. So, ganyan. So, sinabit ko lang siya sa power bank. So, okay lang siya. Handy siya kahit saan mo siya dalhin. Then, power by Bluetooth din siya. So, connected siya. Hindi mo na kailangan na i-off pa sa phone mo. So, by pressing na lang, okay na siya. So, ayan guys, ang aking 6 inches ring light. So, sa mga gustong bumili or sa mga starter na katulad ko, so, nakikita ko siya na okay naman, makakatulong siya. Tapos, affordable din naman siya. Hindi naman siya ganun kamahal. Katulad ng mga iba. So, I hope nagustuhan niyo yung review ko dito sa ring light ng 6 inches. Just follow me on Window of Happiness. So, may Instagram din under Audrina Julia. And then, on my website, windowofhappinessblog.com. Thank you and see you soon. Thank you for watching.